Kagabi daw guys, sabi ng aking employer, may lindol daw. So, ang nangyari, lumabas siya ng kwarto, tapos tinawag niya ako, tisang daw. Tisang means lindol. Pero hindi ko talaga siya guys naramdaman. Pero ang lakas daw eh. Lagyan ko pa na siya ng konti sa labas. Ikaw kuya ha, ang ingay mo. Nagbo-vlog ako dito. Hi guys! Good afternoon! Welcome back again to my channel. And for today's video, wala tayong ganap sa buhay dahil Friday today guys. Thank God it's Friday! TGIF. Yes, TGIF. And happy Friday guys! So Vlogmas Day 12 na tayo. And nakapagtapon ako ng basura. And outside is very cold. Malamig sa labas. Kaya all windows and door are closed. So, wala. Ngayon, magpe-prepare ako ng lunch ni Lola, ng aking alaga. At busog pa ako guys. Kaya, siya na lang muna. Okay, samahan niyo ako. Samahan niyo ako mag-prepare ng kanyang pagkain. Pero, maghuhugas muna ako. So, ganito yung OOTD natin, guys. Today, hugas tayo kasi hindi pa ako nakapaghugas, guys, ng kanyang ng aming breakfast kanina. So, ngayon pala ako maghuhugas. Nag-i-edit kasi ako kanina. Chinek ko lang yung videos. At hindi pa ako tapos guys sa editing ko. Kaya baka mamayang gabi, sana hindi lang malate yung ating video mamayang gabi. Sana 8 or 8:30 pa rin siya. Ay, hindi kasi natin hawak yung ating oras. At nagising kasi ako guys ng anong oras ba ako nagising kanina? Before 12. Kasi as 4 na ako natulog. Kaya bawi-bawi din sa tulog guys. Naginip pa ako kanina. Lagi na lang ako nanaginip. Pero hindi ko na maalala kung ano yun. Tapos nagising din ako kanina kasi narinig ko yung pintuan namin dito. Harap lang ng aming pintuan din. So, narinig ko din siya. Naririnig ko agad-agad. Kunting ano lang talaga guys. Kunting ingay lang talaga. Naririnig ko talaga yan. Pero, kagabi daw guys, sabi ng aking employer, may lindol daw. Ako kasi kagabi, palakad-lakad ako kagabi dito sa kusina kasi pinainom ko ng tubig yung alaga ko. So, ang nangyari, lumabas siya ng kwarto, tapos tinawag niya ako, tisang daw. Tisang means lindol. So, sabi ko, hindi ko naramdaman, pero naramdaman ko narinig ko yung gumanon yung roof namin. Yung, ano ba tawag niyan? Yung sa taas. Rooftop. Rooftop. Basta yung sa namin. So, narinig ko siya. Pero, hindi ko talaga siya, guys, naramdaman. Pero, ang lakas daw eh. Hindi ko talaga siya naramdaman. Ang lindol. Kagabi. It's time to microwave, guys. Luto na siya guys. Naka-short lang ako. Kitang-kita talaga sa Ba't ayaw mag-focus? Hey guys! Hala, napaka-oily naman natin. Oy!
Ayan, shiny, shimmering, splendid talaga tayo always, guys. So, ngayon guys, maglalaba ako ng mga labahin dahil sa mga damit ni Lolo. Ayan, ayan yung lalaban ko. And I'm ready to go to the 3rd floor because yung laundry area namin is nasa 3rd floor. So, let's go! Alright. Delay talaga yung yung light dito. Minsan nakaabot na ako sa labas. Hindi pa nag-on yung ilaw. So dito na tayo, guys. Let's turn it on and open this. Ayan, meron na siyang yellow. Then, i-press natin tong ito 474. Ayan. Kita nyo ba? 74. And, open muna natin to. Alright? Kunin natin yung ating dapat labhan. Ito yung mga, ko na. Ready to fold na yan. Let's go! Diba, ang dami kong labahin. Alright. Dahil Friday today, so maglalaba tayo today. Ito yung gamit namin, guys. Basta fabric. Loading ako ngayon, guys. Basta sabon, ganon. Lagyan ko pa na siya ng konti sa labas. Ikaw, kuya, ha? Ang ingay mo. Nagbo-vlog ako dito. And on. Alright, ready na siya, guys. Okay na siya, guys. Antayin na lang natin siya ng 1 hour. Tapos, babalikan natin siya. And we proceed here. Alright. We're done. Tapos na tayo, guys. Let's turn it off. Siko na lang talaga yung ginagamit ko, guys. Kasi, syempre, wala tayong extrang kamay. So, para-paraan na lang, di ba? Okay, dito na tayo. Turn off the light. Kasi, ayaw ng amo ko na maiwan ng nakabukas yung ilaw na hindi naman siya ginagamit. Alright, ito yung mga tutupuin natin, guys. Gamit ko to. So, guys, yung aking winter na pangkumot, ready na po siya. Ito na siya, guys. So, tinatamad pa akong ilagay siya sa aking kwarto kasi ang laki niya. Ang liit lang naman ang kwarto ko. And if you're asking me, guys, kung saan ang aking alaga, nasa siya. Kwarto na siya. Kasi buong tanghali kami doon sa sa kusina. Pinapaupo ko siya doon ng matagal para mapagod siya. Ayun. Para mamayang gabi,
eh sana makakatulog siya, di ba? Pag napagod siya. So, magtutupi na ako. Ito yung aming pentang. Ayan, ito lagi-lagi every Friday. Tcharam! So, ayan yun sa akin, guys. That looks so yummy. Kain tayo, guys. So, merong itlog. And then, squash. Ano ba to? Petchay ba to? Hindi, repolyo, tsaka karne. Ayan, kain. At ito yung aking black tea. Ayan. Kain, guys. Yummers. Kain, guys. Kain, kain. Okay yung kanilang ano ngayon. Black tea. Good evening! 8:15 na ng gabi. So, magpi-premiere na ako, guys, ng aking Vlogmas Day 11. So, premiere na siya 8:15 talaga. Exactly. 8:15. Ayan na siya, guys. Yung dighay ko is maasim. So, nag-aantay na ako, guys. Ayan na siya. Starting na yung ating premiere, guys. So, I try my best na ano talaga, na upload ng video every day sa ating Vlogmas until sa Christmas. And ano pa ba? Yung time ng ating premiere is I try. Before talaga kaya ko pa yung 7:30 pero ngayon talaga hindi kaya kasi sa mga nangyayari sa buhay natin. Hindi natin hawak yung oras. So 8:15 or 8:30 or 8, something like that. Between ganyan. So, ayan na siya, guys. Thank you very much. Ito lang yung ating OOTD, guys. Ayan. Maganda siya, actually. Ayan. Napaka-elegant niya, diba? Fancy. Wow, fancy. Charles lang, guys. So, dito ko na lang, guys, tatapusin ang aking vlog for today. So, guys, nakita nyo na ang aming pagkain Taiwan. Ayan. So, yun yung aming pagkain every Friday na binibili ng amo ko sa labas at hindi ko na kailangan magluto, ganyan. Nasabi ko naman last time sa Vlogmas ko 2019. So, ngayon, sasabihin ko na naman ulit, ba diba? So, yun lang lagi, guys. Walang ganap, masyadong ganap talaga. Lagi-lagi pag Friday. Pero ngayon, kasi gusto ko yung tapusin yung labahin ko kanina. So, medyo busy tayo. Nagtupi na din ako ng mga damit, ganun. So, it's getting cold. Kagabi hindi masyadong malamig. Pero ngayon, malamig na naman siya kasi once na ma-feel ko yung lamig, guys, dito sa ano, pati yung paa ko nilalamig. Pero yun talaga yung inaano ko. Nafe-feel ko, pinapakiramdaman, kumbaga. So, guys, ito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Thank you, guys, for watching. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you tomorrow. Try natin, guys, tomorrow is Saturday. So, nandito yung aking employer, Saturday, Sunday. So, that's it. Pero, pupunta na siya ng hospital. So, stay safe, guys, and God bless you all. Bye! Thank you so much. Mwah.